at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Okay, good morning, good morning, good morning! Masantos San Mabig, oras lang ulad balang sinan sakay, Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, wadjala sa programan PEM Sabin Malay.
Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Dan sa partner ko, Leon Elorde Castro Jr., Oscar Edna Binmaloy, Oscar President at Luyag na Pangasinan, flag racing ceremony, Eda Bali na Binmaloy. Good morning, partner. Good morning, partner. Highlight talay mayor, tawag na salita rin. Okay, okay. From the first to the last numbers of this month, fixed income. See, fixed income. Sa fixed income na yan, ibig sabihin, ang percentage na maliit. Unlike usable yung mind nyo, Saturday, meron kayong mga bagay na natututunan kayo paano gawin. At least magagamit yung Saturday. Kikita pa kayo. Yun lang po. At pleasant good morning sa inyo lahat. Ayan po, partner. Jay. Yes, go ahead. Dito tayo. Thank you for updating us the accomplishments of all the accomplishments of Municipality of Binmalay through your leadership. Happy na listeners, happy na subscribers. May I call on Ms. Alaysa Jean Soriano to give us information regarding the Idadain, the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Meron dito na mag-konti, natin sa mga trafficking, kami na ngayon. Ilag natin sandali. Oo, sige, go ahead. Oo. Good morning po, everyone. Silag natin. Every year on 26th of June, the Dangerous Drug Board leads the Philippines in observing the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, reaffirming the nation's shared commitment to protecting individuals, families, and communities from the harmful effects of illegal drugs. This year's observance carries the global theme, World Drug Problem, Persisting Issues, New Challenges, Innovative Responses. As drug-related threats continue to evolve across communities and digital spaces, the observance highlights the importance of prevention, awareness, compassion, and collective responsibility in safeguarding the well-being of every Filipino, especially the youth. Through the Philippine Anti-Illegal Drugs Strategy, PADS, the Dangerous Drug Board continues to strengthen initiatives centered on prevention, rehabilitation, reintegration, and community participation, recognizing that lasting solutions are built not only through enforcement, but also through education, support, and shared action. This year's Idadain observance reminds us that every sector of society has a role to play in promoting healthier, safer, and more informed communities. The Dangerous Drug Board encourages all Filipinos to take part in this year's observance by supporting prevention efforts, promoting informed and healthy choices, and helping create environments where young people can grow with hope, opportunity, and protection from the harms of illegal drugs. Together, let us continue fostering communities rooted in care, responsibility, and solidarity toward a safer and healthier future for all. At this juncture, may I now call on our MADAC focal person, Ma'am Dinaida Beltran, for the pledge, to be followed by the signing of the Idadain Board. Pwede po tayong tumaling lahat for the pledge of commitment. Itaas po natin ang ating kanang kamay at sumunod po sa akin. Pledge of Commitment. Kami ang mamamayang Pilipino at mga residente ng Binmalay. Bilang mga katuwang sa kampanya ng pamahalaan laban sa illegal na droga, ay taimtim na nangangako at sumusuporta upang makamit ang isang malusog at ligtas na pamayanan. Kami ay nangangakong aktibong makikibahagi
sa pagpigil sa pagkalat ng ipinagbabawal na gamot sa aming mga komunidad. Sisikapin naming mamuhay ng malusog, Mabuhay na malusog. huwag gumamit pagkulangan ng pinagbabawal na gamot, Nagbabawal na gamot. manatili ng pagmatsyag, Hindi pagpatiyag. at magpatuloy sa aming pagsikap na maging kapagi-pakinabang ng mga mamamayan ng lipunan. Kasya nawa. Siya nawa ko na may Itong na rin natin na pag-edit, yung idadait kung saan ito yung pledge of commitment ng ating mga mamamayan sa bayan ng Bimalo. now call on the secretaries who will sign by the ballot board. We have the municipal officials dito, headed by our beloved Mayor Honorable Pedro Avalos Mereda III. municipal official, Our Sangguniang Bayan Representative, Sir bayan, lahat po, our head of office na po, dito na po dito. Chief of Police of Binmalay, Sir Saigo, Po isang our senior fire officer, ating mga pulisan, Municipal Fire Marshal, Sir Garcia Jr., Letri Andruga sa bayan ng Ma'am MLGOO, Maria Liza de los Santos, barangay officials present today, department heads and section heads. mga hepe ng pulis, ating Barangay officials. police, mga officials, Mhm. para i-pledge ang commitment nila sa buwan na ito ng buwan ng itadain kung saan dapat ilabanan ang droga hindi lang sa ating mga alat na isama-sama para magandang natin So, maganda yan na partner, para at least maraming magsasama-sama para talagang ma-eradicate na itong problema sa illegal drugs, partner. Ato ka ba yan, malusog ka at ka-addict? Mhm. Oo. Habang nagkitimpan ilang segundo lang para mga natin sa Sir Live Candy. Kay Basiban. Yes. Yes, good morning, Mayor. Maganda po yan yung isinasagawa na pledge of commitment laban po sa illegal na droga, Mayor. Hindi lang yun na pledge of commitment, talagang ginagawa. Anumang bagay na mga illegal na droga rito ay bawal sa Binmalay. Yes, at sa accomplishment naman ni Hepe, satisfied naman kayo, Mayor, sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga? Well, nakaangkla tayo dyan sa lahat ng ginagawa ng ating kapulisan. Sa Thailand po, ay kapartner nila ang LGU pagdating sa mga implementasyon ng pinagpapawal na droga. Oo, at dyan naman po sa bayan ng Binmalay, sa ating namomonitor, walang puwang ang mga pusher dyan kung meron mang silang nahuli, parang dayo ata, Mayor. Siyempre, talagang walang puwang dito ng puso. Doon na sinasabi ko, lahat po ay mismo ay wala kong pinapanigan. Kahit nasabihin ko, kapamilya ko yan, basta nagkasala sa mata, kasama siya. Yes, Mayor, kumusta naman po ang bilin natin sa ating mga mamamayan po dyan? Well, binibili na natin sila tungkol sa oras dahil ang oras ay mahalaga sa buhay ng isang tao, lalo-lalo sa mga empleyado. Dahil alam natin na bawat sandali ay hindi na natin maibabalik. Iba na yung ngayon at iba na yung bukas. Yes, at sa araw na ito ata, Mayor, mayroong isang magbubukas na negosyo dyan sa Binmalay. Well, itong sarap ko, Jollibee, Yan, magbubukas yan bukas. Bukas pa? Bukas ang opening ng Jollibee natin.
Kaya yan ang ano natin. Yes, Mayor, baka may mga gagawin pa po kayo dyan yung ating panawagan sa ating mga kababayan, Mayor. At lalo-lalo na, at Hello. sa pa natin na dapat na may tayo rin dito yung McDonald's. Okay, darating na rin sa Binmaloy, Mayor. Meron na tayo mga usap-usapan na yan po ay pinakausap na natin yung mga mismong bigay ng mga franchise na please consider ang Binmaloy at one of the good site for the McDonald's, especially nandito na rin ang Jollibee. No, but balita ko, Mayor, baka yung isang napakalaking shopping mall mapupunta na rin dyan sa Binmaloy. Sana nga at yan ang pinagdadasal natin na yan ay mismo takayo dito sa bayan ng Binmaloy. Okay, Mayor, yung ating mensahe sa ating mga kababayan. Mensahe ko lang sa kababayan natin ay ang ginagawa ng inyong mayor ay para sa kapakanan ng bayan ng Binmaloy. Oo. O parang naputol, partner, si Mayor. Ha? Okay, go. Oh, yes. Hello. Yes, yung mensahe natin, Mayor. Ang mensahe ko lang sa akin kababayan ay gusto ko ang ating bayan ay kumbaga live ang ating buhay dito. Na gusto ko rin kung ano man yung nakikita nila sa ibang bayan ay magkakaroon dito sa bayan ng Binmaloy. Hayaan niyo po ang inyong mayor na tatabuhin lahat ng bagay na ikagaganda ng ating bayan. Hayaan yung mayor niyo na siya ang magpapalakad na ikagaganda ng bawat oras na nakikita niyo dito sa bayan ng Binmaloy. Padahilan, mahal ko ang bayan ko, mahal ko ang mga kababayan ko. Lahat po ay sama-sama tayo para sa ikapunlad ng bayan ng Binmaloy. Okay, thank you, Mayor Partner Leon. Okay, partner Leon, napakinggan natin ang ating buting mayor. Lahat ng mga balak niya at mga ginagawa niya sa bayan ng Binmaloy kung saan iniisip niya yung pangkabutihan ng ating mamamayan sa bayan ng Binmaloy. Dahil siyempre tapos ng flag racing, akyat na si Mayor at siyempre yung kanyang mga trabaho dyan sa opisina, partner, sigurado marami ng mga tao dyan, partner. Saka partner, after ng meeting, kung namin tumatawag siya ng meeting na lahat ng department head, section head, dahil meron siya uling papasabi sa atin. Kaya, at saka bukas, partner RJ, medyo siguro tawagan mo ako pag nandun ako sa Manila kasi umpisa yung namin, yung consultation namin. 8 o'clock po sa may Metro Manila Theater? Malapit sa may sa may post office kung saan meron kami designated areas. Katulad ko, nakalagay yung pangalan ko doon sa VIP room, ay VIP sa orchestra. Sa baba kami, habang yung mga iba kasi ito yung buong Philippines magmi-meeting bukas, Panraji. Kaya bukas i-report ko sa iyo kung ano man naman nandoon na kausap namin doon sa magiging nationwide consultation sa lahat ng mga problema ng ating mga senior citizen, lalo na itong pinaglalaban natin na sinasabi nating universal pension para alisin na ang social pension kung saan maraming nakukurap dyan sa social pension, Panel RJ. Ano palang kinahinatnan nung meeting ninyo dyan sa Binmaloy, partner? Maraming nangyari doon sa Binmaloy, maganda partner, dahil kuhan namin kung kailan kayo magmi-meeting, kung may mga emergency meeting ngayon, at meron kami mga pinirmahan ng mga resolusyon tungo doon sa ating kailangang suporta ng ating provincial government, doon na resolution, support to the 12 million lagda para sa ating mga senior citizen, at yung ating hinihingi kay Governor na nilagdaan ng lahat ng ating mga OSCA para mas maganda na hindi lang ako gumagalaw kundi lahat po. At ito po ay magmi-meeting kami sa July 24 kung saan ito po ay joint meeting ng Peace Cup at Oscar ng Pangasinan kung saan nandito ang ating si Congressman Magsaysay
Congressman Ordonez, si Margarita Gutierrez, at iba-ibang mga ahensya na umahawak ng senior citizen dito sa Pangasinan, partner Ajay. Wow, okay yan At least makakarap ninyo yung ating mga pwedeng may tumulong sa atin at sa inyong mga adhikain dyan na partner dito sa Pangasinan in particular. Partner Ajay, kasi pinapaimbitan namin pati si Secretary Gatchalian para may isang ayon namin itong problema tungo dito sa CBMS at saka pati PSA tungkol dyan sa National ID para maibsan natin itong mga malaking lumalalang problema ng ating mga senior citizen, partner RJ. Okay yan partner, sige, pagpatuloy mo yan at syempre tulad ng sinasabi mo, malapit na nga sa katapusan, di ba? Kailangan ng pagsilbihan, di ba? Kaya sa July 24, a joint meeting with the Peace Camp of Pangasinan and the OSCA at pinapaimbitan natin ang lahat ng mga ahensya na humahawak ng ating mga senior citizen, partner RJ. Sige. Kasi ito lang ang meeting nila, ito maganda na nila itong universal pension at maalis na itong SOCPEN kung saan maraming nakukurap at naging kurap sa DSWD, partner RJ. Yes, at sana sa inyo na yan ipasakamay yung mga pension na yan, partner, para at least matutukan ninyo at nang mapagsiblihan natin ng buong puso yung ating mga senior, di ba? At saka natuwang ating mga senior, ang ating mga OSCA, nung last meeting namin, nasabi ko, kanilang makapakinggan na pagpunta ko sa Manila, harapin ko sila at hindi ako natatakot sino maharap ko man, lalabanan ko sila para sa mga bitchin na dapat may bigay sa ating mga citizen. Meron Kaya aking nga promisa sa kanila na ipaglalaban ko sila. Ako'y tatay doon at kailangan ko sila para ipaglaban at sabihin ko anong nangyayari sa mga ayuda para sa mga citizen. Actually, partner, may challenge nga sa'yo. May nag-react, nabasa ko nung Sabado na hindi ka daw kaya ninervyusin dahil ang karap mo na yung mga malalaking tao, partner. Sagutin mo nga. Wala akong kinakatakutan pa basta katwiran po ng ating citizen ay hindi po ako natatakot at sinarapin ko doon. Basta ipaglaban natin ay karapatan ng ating mga citizen kung saan dapat na sila po bigyan ng tamang pag-aruga dahil alam mo yung kanilang buhay ay maliit na. Hindi tulad na may badyan na mahaba pero ang senior dapat ibalik sa kanila yung kanilang mga inipon na taxes nila sa bayan at dapat ibalik doon sa tamang pag-aruga sa kanila panrande. Yes, wala akong ginakatakutan basta ng ating senior paglalaban ko panrande. Malapit ka na sa Malacanang, Metro Manila na yan, partner. So yung mga hinaing mo talagang sigurado aabot yan sa Malacanang. Maganda nga panahon kasi nandun si Bamba Makino, nandun ang ating mga representante ng iba't ibang mga bayan, iba't ibang probinsya sa buong Pilipinas, kung saan sigurado ako na pag ako'y tumayo at magsalita, suporta ay bibigyan nila dahil sila rin na kailangan nila na dapat may tumayo. Sabi ko nga sa aking mga OSCA sa Pangasinan nung nag-meeting kami na kung walang tatayo, sino kaya ang tatayo para ipaglaban ang ating mga senior citizen, partner Jay. Okay, so yan naman para sa kapakanan ng ating mga senior. Gusto ko nga kumustahin, partner. Kumusta yung personal mong pagsama sa pagbabaklas ng mga fishpen at fish cages yan sa Binmaloy? Alam po natin magandang kinatnan dahil bumilis tayo. Nung 2 araw medyo nakapag-alis tayo na mahigit. Mga umabot siguro ng mga 15 fishpen kasi medyo malaki. At yung kay sinasabi nila, yung sinasabi nilang walang fishpen, si Sir Aldo, si Bayan, ay nakirinig ko na yung isang inalis namin doon ay kaya Aldo si Bayan yun, partner Jay. So sa ngayon ilang porsyento na sa palagay mo, partner, ang naalis dyan sa kailugan ng Binmaloy? Medyo mahaba pa rin, partner Jay, kasi titingnan ko nasa Linok, Cagayaman pa kami. Susunod itong marami, itong Kamali, Balugo siguro. Pero ang ginagawa namin ay inaayos namin na talagang iniisa-isa namin na dapat wala na iwan na kawayan para hindi na kami babalik-balik na alisin niyang mga fishpen. Pero sa akin, hindi ako makasama itong 2 araw dahil
ako po ngayon ay sasubmit na isang resolusyon sa ating Sangguniang Panlalawigan tungod naman doon sa kanilang suporta sa universal pension na iatid ko ngayon yung request ng buong OSCA kung saan pumirma lahat. Kaya medyo masaya ako dahil nung meeting namin ay ang dami kaming natakil na mga problema at sila lahat ay pumirma doon sa mga ginawa namin ni Mayor na panukala para may satuwid ang mga kailangan ng ating mga senior citizen, partner Ajay. Ano bang para mabigyan natin ng idea itong ating mga nakikinig na senior? Ano bang mga importanteng panukalayan, resolution, partner? Ang isang resolution, partner RJ, ito yung umihi kami ng isang resolution galing sa Sangguniang Panlalawigan na ang buong Pangasinan ay sumusuporta sa paglagda ng ating Pangulong Marcos ang universal pension. Pangalawa, itong nilagdan namin itong aming opposition sa ginagawa ng DSWD na kung saan gumagawa sila mga proseso o nagbababa sila ng proseso na maling proseso na palpak dahil dumadang kami sa CBMS, ang CBMS naman ay ang sorbe na palpak ng ating PSA. Kaya doon kami lalabanan namin sila, buwa kami ng manifesto na we oppose the process na hindi man sila nagtatanong sa mga OSCA, sa PISCA, sa barangay captain, kaya palpak tuloy yung sorbe ng ating PSA, partner Ajay. So anong solusyon dyan, partner? Dapat alisin na ang social pension at lagdan na ang universal pension para wala nang problema ang ating mga senior citizen, partner Ajay. So yan, walad dyan panangi daladatan na panangi paliwawa, partner. Tapi ano dyan tan may numay natalusan tan may numay naikurang tan may numay na-aprobaan iraratan niya kanunutan, partner. Namin sa kay partner Ajay, pinirmamin namin ng OSCA, may ugagaro kami na may programa para sa senior citizen. Dapat nantan na OSCA panantamino wala rin na-implement dala yung programa na sa provincial government plan na disseminate mi darum Iran passenger da binmalitan. Wala siya manifesto mi asking the ALG to implement the RA 994 to all local governments. Kasi hindi pare-pare Nung nag-meeting kami may mga OSCA na medyo nahihirapan. Ito impose the law na dapat pare-parehan lang ng OSCA para magalaw sila dahil silang focal person ng mga LGU, partner Ajay. Ano yan? Republic Act 944. Patungkol saan yun? Yung sa creation ng OSCA, partner Ajay. Okay, na dapat okay. salary grade 10, depende sa class ng mga senior, mga bayan natin, partner Ajay. Bakit? At saka doon, partner Ajay, napag-usapan namin na lilibot ang ating meeting, hindi na sa Binmali, kundi lilibot sa buong probinsya, buong mga probinsya natin. Pero ang mag-ano naman siyempre sponsor ay ang ating provincial government, partner RJ. Diyan sa Binmali, di ba? Yan yung una. At ang nag-sponsor si Mayor ata, Pangalawa na to, partner RJ, first at second quarter, si Mayor lang na nagbabayan. Okay. So sa ibang bayan siguro, baka i-shoulder na rin ng mga local chief executive. Kung hindi i-shoulder, ang probinsya, partner. Di ba wala kayong dyan, partner? Yung parang, teka, nawala. Hello, partner. Hello. Nawala si partner ko. At isa pang kung namin, partner, masaya ang medyo nakarating sa akin dahil nung nag-call kay PA, nasabi niya na upo kami ang OSCA, ang PISCA, ang PSWD, ang PWD para makita na mailad namin sa EPP kung ano mga balak na mga kailangan na pinansyal ng ating OSCA, partner Ajay. Salamat daw, may nabigyan ka daw ng wheelchair. Salamat sa OSCA namin. Kwanto? Tumulang binila, partner. Kasi nung last week, partner Ajay, may humingi ng wheelchair, nabagyan natin agad, action agad, tinatid natin sa bahay niya, kaya yun, siguro ipagsalamat. Pero sabi ko sa kanila, hindi ako dapat pasalamatan kasi that is my mandato ko yun, na dapat action natin ang pasalamatan nila sa taas dahil binibigyan tayo ng lakas ng katawan para makapagserve sa ating mga senior citizen, partner. Saan galing yun, partner? Sa PSWD, partner. Okay. Ang ginagawa ko ngayon na pinasambing ulat ng ating mga kababayang mga senior, mga baska ng mga kailangan nila dahil
total, nandun ako sa Manila, siguro magkukonekta na ako sa DOH o kaya sa PCSO para humingi ng ating tulong sa ating mga wheelchair, mga kailangan ng ating mga senior citizen fund. Kaya ito nga, dito ka sa Office ng Mayor para pagawa ko ng sulat na pararating natin sa taas habang nandun ako sa Manila, partner Jay. Oh, okay ha, talagang wala kang nakikita ko, parang wala kang sasayanging oras sa partner sa pagpunta mo doon. Talagang ilaban mo ra sa kanupugan at saray concern agencies sa kanupugan na saray senior partner. Kasi nung minsan nag-Zoom meeting kami, marami pala na binibigay sa mga ating mga senior na pribileyo. Kaya lang walang dissemination, walang implementasyon. Kaya sabi ko, anong nag-meeting kami, sabi ko sa Zoom, ba't ganun pala, marami pala. Kaya lang, sabi ko sa kanila, ang mali kasing proseso nyo, dapat i-contact nyo sa local government, and the local government will the letter will be through to the OSCA, ang OSCA through the BASCA. Ayun. Para yung dissemination, maganda yung pala, marami pala eh. Pati yung mga DTI, mga dito sa DOLI, maraming programa pa na kaya lang programa na klase palpak dahil walang dissemination. No, di bali, tama-asikaso mo na ngayon. Wala na tayong oras, partner, yung mensahe mo sa ating kababayan. Ito na lang, salamat sa ating mga nakikinig sa ating programang PM, paninilbihang matatag sa ating bayan ng Binmali at marinig nila at pwede silang mag-file mga complaint at ito'y transparent palagi, kaya ito yung programa natin na para sa bayan, sumbungan ng bayan. Kaya sa ating mga listeners, uli, maraming salamat at kita-kita ulit tayo bukas at mag-report ako habang ako nasa Manila para malaman nyo kung ano man ang nangyayari ngayon doon sa Manila bukas. So, God bless at uli, thank you, Partner RJ, sa ating programa uling. Kahit 30 minutes ang bibigyan tayo ng mga gandang balita sa bayan ng Binmali. Thank you, Partner RJ. Okay. Si partner Leon Elorde Caso Jr., Oscar Head na Bali na Binmaloy, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Yada Aspeto Teknikala, Kalopakan Tabay tayo, Engineer Dennis Palaganas. Saya balot sa Macterion Amigo RJ Jimenez at your service always. Talaranan sublay programaan SBM saray balita na matwa na nakapaborito Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay.